Ano daw? Ano daw? Wag na. Dito lang kami. Hi everyone! Welcome back to our vlog. So for today's vlog, as you can see, this is regarding sa ating e-bike. Yearly maintenance po siya. So, ang pinaka-importante po sa lahat is yung brake. So, that's why nag-hire tayo ng mag-aayos ng ating brake dito. So, nagastos po namin total is 1,000 pesos kasi yung mga brakes talaga ang inayos ng ating maintenance dito sa Lancaster, guys. So, laking tulong to kasi yung e-bike talaga napaka-importante sa daily life. Lalo na pag walang sasakyan, tas ito lang yung source of transportation nyo dito kasi malalayo din po yung lugar kung saan ihahatid sundo yung mga kids, going to school and all. So, ayun guys, inaayos ni Kuya ang ating e-bike for yearly maintenance. Yun. Okay, patingin nga. Anong pagkakaiba nila dito? Ha? Makinis na. Ibig sabihin, nawala na talaga yung brake niya? Oo. May basahan mo ba dyan? Basta. Okay. Makinis na to, no? Sige, tanggalin natin. Mga ganyan pa rin pala yung mga e-bike, no? Kahit na brake shoe. So ito siya. At saka ito wala na. Kaya. Okay. So kailangan niya talagang linisan. Nagpo-produce din pala siya ng langis? Minsan o dyan sa loob ng mga OAC. Okay. Kaya pala siyang ano na. Okay. Oo nga, magkaiba talaga. Sige kaya. 350. Hindi umaangat yung isa. Okay lang yan. Okay na yan? Adjust din naman. Okay.
Pero yung dito sa kabila, okay na to, Kuya Ron.